Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malay sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Ngayon po gabi na po. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw, palagi at malay sa sakit. Saan man kayo naroon sa apat na sulok mundo, sana po ay palagi yung malakas, malay sa sakit araw-araw. Sa mga bago na nga lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat, aking manalalaman ng panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. Hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pumbalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong siksik, diktik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat po, shout out po sa inyong lahat. Shout out po kay Leonor Pabia, Bruno Ganda, Yubor Commented, Yunong Estrada, Fight to Win, Roy Ayana, Gini Commented, Carlitos San Jose, Will Oscap Commented, Spiritual P. Taylor, Leo Dapat, Bike Thai Commented, Harry Saturpater, Silas Eleanor Balesteros, Gilito Moong Salvador, Arnel Garcia 2821, Mark Jan Cornel, Perbe Batalya Commented, Roy Ayana Commented, Ed Sky, Casanova, Andy Bonifacio, Chris Liabugkaw, at Rini Moral BTV. At shoutout po sa inyong lahat. Mga baguhan po, shoutout po sa inyong lahat. Ang i-share ko po sa inyong hapon po na to ay puder sa physical na katawan po. Ito po ay napakabisa po na sa puder po sa ating pangangatawan na sa physical po na katawan. Ito po ay napakabisa po na pampuder po sa physical po nating katawan para hindi po tayo tablan ng anumang ibabato po sa atin na mga karamdaman na gawa ng masamang tao o masamang nilikha, demonyo. Para po maproteksyonan po natin ating sarili, ay pagkakalob ko po sa inyo lahat na aking manalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan na may tutulong ko po sa inyo para matulungan nyo rin po ako sa aking hinaing po. Sana matulungan po niyo ako at tatalayin ko po napakalaking utang sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, sana po mag-subscribe na po kayo at paki-like and share. Maraming salamat po. Ito po usalin po sa isip lamang po ng 3 beses po sa dibding ng pagros. Marami pong pakagamitan po ito, protection po ito, pwede pong gamitin po sa pampuder bago po kayo manggamot. Narito po ang pamamaraan po. Magdasal po ng isang Ama namin at isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Dasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad papatawad ng aming mga nakasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kapangyarihan at kapurihan magpakain naman namin. Ay sunod po yung orasyon po ng 3 beses po.
Il Physicalis Libertam Elementum Dei David Pu Baltualtim Siratam Dei Alpam Malignam Magnum Il Physicalis Libertam Elementum Dei David Pu Baltualtim Siratam Dei Alpam Malignam Magnum Il Physicalis Libertam Elementum Dei David Pu Baltualtim Siratam Dei Alpam Malignam Magnum. Tatlong beses usalin po sa isip lamang po at ihi po sa dibdib ng pakros po. Yan po. Narito po ang orasyon po. Ito po ay napaka-importante po sa ating pangangatawan na physical po. Hindi lang po sa spiritual po, kundi physical po. May upang po tayo para hindi po tayo tablan kahit ano po man na gawa ng masamang elemento, masamang tao at demonyo, para hindi po tayo basta-basta tablan po. Kung tayo po ay maglalakad o may pupuntahan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanin ko po napakalaking utang loob sa inyo. Sana po palagi po kayong mag-follow ng aking Facebook page, Iwagan ng Pangasinan, at mag-subscribe, mag-like and share. Tatanin ko po napakalaking utang loob sa inyo. Maraming salamat.